Makinig ka sa aming mga sinasabi, mga salitang mula sa aming mga labi. Tayo ng gibain pader na naghihiwalay sa damdamin ng bawat isa sa amin sumabay. Sumunod, magbuklod, tumunog parang kulog, gumalaw, sumigaw, bumuo ng isang bilog na di kayang pag-iwa-hiwalayin ng anumang mga bagay na sa aming pagkakaisa'y hahadlang. Hindi nila kaya tayong itumba, kapit kamay sabay-sabay sa pagtawid sa tulay. Di nyo kayang pigilan ang talong hindi mabilang kapag nagkasama-sama kami ay nagmimistulang. Halos sa tubig o putik na di pwedeng mapunit, sama-sama sa kung ano man nais naming iguhit. Ang aming palad na kalatawit at sinisiwalat sa versikulo, dito na aking isinulay. Sa gap, spread the love like the torch rays of flag. Ang pag-ibig ay liwanag, ang liwanag ay pag-ibig. Sa gap, spread the love like the torch rays of flag. Bawat putil ng buhangin na di nyo kayang bilangin. Sa Alisa, gap, spread the love like the torch rays of flag. Ang pag-ibig ay ialay natin sa ating kapatid. Sa gap, spread the love like the torch rays of flag. magsama-samang isugod, bandi ng hawak ating itaguyod. I'm calling on every human soul that is breathing, friends and foes, those who still have dreams. Let's get together and make the fire bigger, capitalizing the power and the strength we'll have in numbers set aside the brother makes us. Hate our very own brother, see the other colors. To discriminate only limits us, so stop you pointing our fingers. We all make mistakes, we've been victims. Instead, let's fix this, rebuild things where we had failed, cause it's not yet too late to bury the hatchet. Let's not be divided, raise and wave a flag apart with a blank can't see it. Spread the love and reach out to the people whom they have